Okay, good evening everyone. We are again back to our live stream. Let me just adjust my eyeglass. Okay, and, okay, so let us proceed immediately to the topic. There. Okay, so ito ang topic natin ngayon, quality assurance and quality control. This PowerPoint presentation was originally prepared by my cousin, Professor Joe Pacheco Juan. Joe is Jose Arnel. Dalawang pangalan niya, Jose Arnel Pacheco Juan is a civil engineer and a master plumber, and he has finished his Master of Science in Civil Engineering. And he used to present this at the MEP Center before, nung wala pa ang pandemic. No? So ngayon, medyo inaral ko ng konti, medyo hirap din ako, pero although na-involved naman ako sa mga ganitong project nung araw, construction project management, so tingin ko, may maidadagdag naman ako dito sa ginawa ng aking pinsan na topic ng quality assurance and quality control. Kasi ito ay applicable hindi lang sa civil works construction, pati sa mechanical works, pati sa electrical works, pati plumbing, fire protection, at yung sinasabi kong sustainable engineering, di ba? So yan, gumawa tayo nito para medyo yung tingin
mas buo, no? Okay? So tayo muna ay magdasal. Mangbanal, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa mga biyaya at sa tuloy-tuloy mong paggabay sa amin. Maraming salamat po sa pagkakataon na makapaglingkod sa aming mga kapatid at sa aming bayan. Sana po ang mga gawain ito ay magbibigay ng dagdag na kalaman, kakayahan at kaunlaran ng bautisa at para sa aming bayan. At sana po ilayo mo po kami lahat sa sakit, layo mo po kami sa mga sakunal, layo mo po kami sa disgrasya. At lahat pong ito ay aming tinataas sa iyo, dakilang Ama, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Okay, so ito po si ano, si Engineer Jose Arnel Juan. Ayan po, ganda lalaki ng aking pinsan na yan, ha. Master of Science in Civil Engineering. Tsaka meron din siyang bago eh, Master in Construction Management. Okay? At siyempre MEPF na siya. At civil engineer and registered master plumber. Professor po siya ng Mapua University, dating Mapua Institute of Technology. Yan. Ito naman ang aking resume para dun sa mga first time na makarating dito sa ating mga webinar, no? Ako po si Engineer William Masinto Juan, isang professional electrical engineer, registered master plumber, MEPF practitioner, at sa ngayon certified renewable energy practitioner or expert, no? At yung MA is hindi ho Master of Arts yan. Yan po ay methods analyst. Yan po yung una kong trabaho kasi noong pagka-graduate ko, na-hire akong methods analyst noon sa Mindanao, sa PICOP. At mula noon, malaki na i-contribute niyang practice na yan sa pananaw ko sa mga trabaho, no? Para ring industrial engineer, except na hindi siya kumpletong 5-year course yung one methods analyst. Nagkaroon lang kami ng mga 2 to 3 months na in-house seminar with the workshop, at ayun na, in-assign na kami sa mga iba't ibang mga division ng Paper Industries Corporation of the Philippines, sa pong pinakamalaking pagawaan ng papel, cartoon at saka plywood, lumber nung araw, no? Nagsara na eh, napabayaan. Ayun ang mga sinasabi natin na marami tayong industriya nung araw na nagsara, ha? Nakapanghinayang talaga. Anyway, yung mga bago pa lang dito eh, pagkaano may time kayo, medyo balikan niyo na lang aking itong aking resume, okay? Yan. So ito ay karamihan eh sinulat ni pinsan nga ito, no, ha? Si Professor Joe Arnel Pacheco Juan. Kaya pagka nakita mo ang page nandyan, nandyan ang pangalan niya, eh sinulat niya yan. Okay. So halos ko konti lang ang dinagdag ko rito, mas marami siguro kung tukis yung mga salita-salita. Okay. So quality assurance versus quality control. Ito yung if you talk about quality assurance o kaya at saka quality control, ito yung maalala mong mga words, ano? Concept, strategy, team, quality, reliability, service, performance, experience, ability, goal, professionalism, knowledge, creativity, competence. Ito mabigat yung competence, no? Dynamics, responsibility, flexibility. Okay? Ano pa bang wala diyan sa isang kwan, ano, ha? Of course, nandiyan ang experience, nandiyan ang knowledge, nandiyan ang well, expertise siguro, ha? Hindi nakasama rito ang expertise. 'Di ba? Kasi mahalaga rin yung expertise. At ang isa pang wala rito is diplomacy o tactfulness. Mahalaga rin yung tactfulness, yung marunong ka dapat makibagay. Kasi yan, siyempre hindi lang naman puro ano yan, puro sita, puro ano, 'di ba? So kailang sa project construction management kasi magaling ka rin makibagay, no? At sabi nga nila, kuminsan, dapat dahil makikibagay ka paminsan-minsan, meron ka rin sense of humor. Yan. Okay, hindi naman puro style military ang ano dyan, no? So, okay. So, yan ang mga words o mga maalala mo tungkol dito sa quality assurance and quality control. Okay. Ito, meron akong nakuhang litrato sa social media. Kung ganito ang makikita mo at nire-review mo pa lang yung mga drawings na ginawa ng
design team, ano kayang maalala mo rito? Kasi ako, sustainable yung thinking ko, no? Ha? Okay, kung ganito itsura ng bubungan, kasi nakikita mo itong ganitong klaseng bubungan dyan sa ano eh, sa Cubao. O, di ba, yung mga building dyan. Pati sa Ortigas, nakikita mo na rin mga building dyan. Lalo na pagka, ano nga bang pangalan nitong mga high-rise ni Cubao, ni Araneta Cubao? Manhattan. Oh, kasi Manhattan, nakita mo maganyan yung bubong niya eh. Di ba? Okay. Anong maalala mo pag ganito? Kunyari sa thinking ko kasi mabilis yung thinking ko eh. Ha? Anyway, bago tayo diyan eh, tingnan muna natin sa chat box para pwede nating tanungin kung sino na nandiyan. Oy, nandito na si Ronnie Rivera. Good evening, Sir Will. Ray Anthony Palomo nandito ulit. O Ray, yung ID mo ah, nasa akin. Anyway, anytime magkita tayo siguro in the future, okay? So, let's go back. Ha? Wala, medyo ano to eh, kailangan simulan ko ang ano, pagbibigay ng mga ideya, okay? Ako, ang pananaw ko rito, kung ako yung kasama sa design team, with due respect, sasabihin ko yan, with due respect ko sa architect tsaka owner, eh, saan ba nakaharap itong slope ng bubong? Yan ang magiging tanong ko. Mr. Architect, saan mo ba hinarap itong slope ng bubong? Okay. Kasi ito, lumalabas, kung sakaling lagyan ng solar panel itong bubong, hindi maximum yung harvest. Diba? Kailangan, titignan mo yung orientation, sa planning pa lang, titignan mo orientation, saan ba yung east, saan yung west, at saan yung south. Kasi dapat, kung dito sa Pilipinas itong picture na ito, yung slope dapat ng bubungan, total design na rin lang naman yan ng medya agua, yung medya agua style, oh, di ba? Kita mo pag isa lang diyan, sa pagganoon, no? Hindi yung dos aguas ganyan o cuatro aguas yung ganyan. Oh. At saka yung flat slab, di ba? Oh, ini-slope niya. Eh. Okay, ito 'yon. Kung ako 'yan, gagawin ko yung slope nitong mga bubong nito papunta sa direction ng south. Kung dito sa Pilipinas, sa Metro Manila, papunta sa south. Kasi, para pag pinatong mong solar panel dyan sa ibabaw, perfect na sa harvest ng energy. Okay? Kasi nga, in thinking na natin, sabi ko nga, sustainable eh. Sustainable engineering, no? Mechanical, electrical, plumbing, fire protection, and S is sustainable. Oh. Ito, thinking ni architect dito, pagandahan pa rin. Pero, hindi naman symmetry kasi, oh, ganyan eh, oh, hindi pantay, di ba? Kung symmetry, ganun, or ganun, di ba? Pero yung symmetry, hindi kikita ng pera yun, symmetry. Ang kikita ng pera, yun nga yung sinasabi kong sustainable. Kasi pag nilagyan mo solar panel yan, for the next 25 years, 30 years, kabig si owner yan kasi nakakatipid siya ng kuryente. Okay? So yan ang una kong input sa inyo tungkol sa pagre-review ng plano. Ikaw, quality assurance mo ko, quality control mo yung drawing na ginawa. That's the first job sa quality assurance and quality control, no? Hindi pa ito yung construction. Nire-review pa lang yung mga drawings. So, kumbaga peer review, pwedeng peer review, di ba? Okay? Now, ito naman, pangalawa. Makikita mo tong mga litrato to, itong mga kagamitan nito, mga tools ito eh. Okay? Anong ibig kong sabihin? Ngayon, alam nyo kasi, ang isang skill, kunyari, karpintero, kasi itong gamit nito, karpintero, karamihan yan. Pag yung karpintero mo, kumpleto siya ng gamit, malamang mas mataas ang level ng quality ng trabaho niya. Pero kung kulang-kulang siya ng gamit, naku, baka gagamit siya ng ibang gamit dun sa hindi niya dapat paggamitan. Papalpak yung trabaho, di ba? So, kailangan ng isang skilled worker, kumpleto ng gamit. Well, ganun din ang engineer at architect, di ba? Sa design, kailangan ka rin kumpleto ng mga references o kagamitan para mapanatili mo na mataas ang level ng kalidad ng magagawa mo. At lalo na itong mga skilled personnel, di ba? At ganun din sa kagamitan sa equipment, di ba? Mga heavy equipment. Kung ikaw GenCon ka, general contractor, dapat meron kang mga kagamitan na mga yung mga heavy equipment, no? Kung wala ka man mismo na ikaw bumili, dapat meron kang
marerentahan at magagamit at mapagkatiwalaan ang o reliable ang performance niya. Baka naman pag nandun na saka napigtas yung tali ng crane, no, babagsak yung taklubo, patay, magkakaroon ka ng disgrasya. So what I mean to say, we must also ensure that tools and equipment of the skilled personnel or by the company that will do the work should be adequate and complete, di ba? Yan. So now we start. Ito na yung mga diskusyon ni Pinsan Arnel, no? Quality assurance versus quality control. Simula siya, no? A few years back, while I was a project manager in a flagship project, I met with many professionals involved in quality management. They were all from different backgrounds and were working in different fields. I met a foreign guy who told me he was working as a QAQC consultant in our company. QAQC stands for Quality Assurance and Quality Control. Okay? Quality Assurance, I asked him about his job responsibilities and what he does. He replied that he walks around and sees everything is going as planned or not. So, sursor bisor, di ba? He checks the items for correctness. If he finds any deviation from the specifications, he will take corrective actions. Oh, yan ang sagot niya. I said, fine. This takes care of the quality of control part of your job. What about quality assurance? Again, I got the same reply. Oh, yan daw natanggap niya. Many times, it happens that professionals who work as a QA or QC, quality assurance, quality control, or QAQC, engineer, are not aware of their job responsibilities. They do not understand fully the difference between the responsibilities of quality assurance and quality control functions, although the difference between them is pretty clear. Galing si Cassian Arnel. This issue is very common in small to medium-sized organizations where the organization usually doesn't have resources to hire QA and QC engineers separately. In such situations, the person may have the title of QA and working as QC, and sometimes QC working as QA, or maybe worse. Ayan. Alam nyo, ang ginawa ko rito, dun sa ginawa ni Cassian Arnel, nagsingit-singit ako rito ng mga na-research ko ng mga litrato. At pag-usapan natin ang pwede nating makita dyan na kakulangan. Katulad yung drawing kanina ng yung building na dalawang mata, yung dalawang twin building na ganyan, yung bubong, di ba? At saka yung kwan. No? So, nagko-comment ako. So, ito yung pangatlong litrato na sinama ko na wala dun sa original na presentation ni Cassian Arnel. No? So, itong picture na ito, halata mo na ito'y ilalim ng isang slab. Obvious, di ba? Ilalim ng isang slab. At nakikita mo na natuklap na yung mga pintura ng ilalim ng slab. At itong worst, natuklap din yung mga semento at lumitaw na yung bakal. Okay, anong nakikita niyo yung problema rito? Anong dahilan na nagkatuklapan ng ganyan? Ha? Okay, ako, sagutin ko na. Hindi man ako civil engineer, pero matanda na rin tayo. Marami na rin tayong napagdaanan na construction. Very obvious ito. Ha? Yung rebars, nung bago magbuhos, kunyari, ito yung forma, yung rebars, nakapatong doon sa forma. Yung bago magbuhos, yung foreman, o kaya yung construction engineers, hindi nila inangat yung bakal. Oh, dapat inaangat mo yan eh. Kasi ang minimum cover mo dyan, meron yan, mga 2 pulgada hanggang 3 yun. So, dapat kakalsuan mo ng mga pangkalso sa ilalim ng bakal para umangat siya. Para pagbuhos mo ng concrete, nasa gitna si bakal. Balot na balot si bakal. Dito sa itsura nito, wala eh. Halos dikit. Kaya tuloy, siguro nung matanggal na yung format, mga ilang taon lang yan, dahil yung bakal, malapit siya sa surface ng concrete, nagkakaroon siya ng moisture, kinakalawang yung bakal. Habang kinakalawang yung bakal, nag-expand siya. Binabakbak niya ngayon yung surface ng concrete hanggang sa lumitaw na siya.
lumitaw na yung mga bakal. At kalaunan, alam mo na mangyari ito, kakainin na ng kalawang yung mga bakal mo at hihina na siya. Eh, tandaan mo, ang nagdadala ng lakas ng kongkreto ay yung bakal. Ha? Okay, bigyan ko kayo ng sample. Ha? Itong bakal, ang kanyang tensile strength, ibig sabihin yung tigtas, no? Gaganunin mo. Tensile strength nitong bakal nito, nasa 22,000 PSI. At yung kongkreto, ang compressive strength niya, sorry, ang compressive strength ng concrete is 2,800 PSI in 3,000 PSI in 28 days. Oh, ha? Kasi di ba nag-cure yan pag binuhos mo. It will take 30 days for the concrete strength to reach 3,000 PSI, pounds per square inch. Oh. Ha? Kasi pag purely concrete, hindi siya known to have a tensile strength. Hindi katulad ni bakal, meron siyang compressive strength. Ha? May compressive strength si bakal at meron din siyang tensile strength. O, mataas, okay. Yan. So, yan ang problema nitong picture nito, ah. Nung nagbuhos, hindi inangat yung mga bakal kaya tuloy manipis yung. Teka, balik tayo sa kwan, tingnan natin kung meron na tayong mga kasama sa chat box at kwan. Oh, wow. O, konti pa rin. So, ibig sabihin, anyway, hindi ko kasi rin na-post ito eh. But okay lang. Benz Andes, good evening Sir Will. Benz Andes, yeah, good evening. Okay. Aha. So, sige, tuloy tayo ha. Kung meron kayong tanong, ha, Ronnie, Ray Anthony, and Benz, ha, just come up with your question at tingnan natin. Let's have a discussion, ha, para ano tayo. Okay, ito na. This kind of ambiguity, ito yung hindi malaman kung QA, QC, yun ang dinidiscuss ni Casinar nila. This kind of ambiguity is not good for the project and may affect the quality of deliverable as well as the success of the project. As both processes sound similar, are interlinked, and are interdependent, many professionals find it difficult to distinguish them. Yan. Nakakala na iba, yun na nga, yung QA at saka QC, pareho. Pero hindi. Meron silang pagkakaiba talaga. Okay. Quality assurance again and quality control. Quality assurance is the process of managing quality. And quality control is used to verify correctness and quality of the product. In short, si quality control, ito yung i-inspectionin mo yung mga ongoing na processes o gawa para malaman mo kung ito magiging tama ba to. Kunyari, quality control, nagpabuhos ka, nagpakuha ka ng mga sample, di ba? Yung mga ginagawang muhon, di ba? Yung sample concrete na ganyan, nagbuhos sila, yung ganyan katataas yun eh, na ganyan bilog, siguro, hindi ko sure kung D4 ba yun. D4 diameter na ganyan. So, yun, kumuha ng sample sa bawat buhos at ginadala dun sa laboratory. Tinetesting sa lab yun. Oh, in 28 days, malalaman nila kung anong strength. Kasi kung na-meet ni concrete na yun, nung sample na yun, yung strength na 3,000 PSI sa loob ng 28 days, di pasado yung project. Pero kung nakakita silang trend na hindi niya ma-reach, maaga pa, re-reject nila yun. Pwedeng pabakbak sa'yo yung buhos, patay kang bata ka. Kaya napaka-stricto yan. Stricto yung tungkol dyan. Kasi yun ang buhay nung Although nandyan yung bakal mo na 22,000 PSI, ha? Nandyan yung mga bakal-bakal at meron kang steel tie, di ba? Yung nakapalibot na ganun na nakatali-tali. Mas maliit ang sukat nun eh. Mas malalaki itong vertical mo, di ba? At ang pinantali mo lang, GI wire, di ba? Kaya kung minsan nag-iisip yung iba, ba't iba yung GI wire? Well, ang mangyari, itong concrete na magbabind, ha? Pag nagbuhos ka na kasi, si concrete na yung hahawak dun sa bakal na nilagay mo. Kaya tawag binder eh. Kaya kung manipis yung cover niya, yung bakal malapit siya sa surface ng concrete, ay walang niya. Yun nga, yung pinakita natin picture kanina, mababaklas yun, mababak,
hanggang sa hihina at kakalawangin hanggang manghihina yung, ba, yung building mo. Eh, siyempre, high rise o ano yun. Ang bigat ang dadalhin yan, di ba? Okay. So, before we start discussing quality assurance and quality control in detail, let's understand the quality part first. Yun daw salitang quality. Okay. Pero bago tayo magpatuloy dun, ito na naman, nakakuha na ako ng litrato at pinapakita ko, ito'y isang gusali na tumumba. Ha? So, kitang-kita mo, tumumba siya. Obviously, itong part na ito, hindi makita kung ano, ano. Eh, ibig sabihin, parang ang babaw ng pundasyon, no? Ito yata yung kwan, eh, no? O, ito yung, hindi, ground lot to. Mukhang mababaw talaga, no? Kaya tumumba. Ayan, no? Kapareho nito. Parang pinatong lang. Dinaya siguro. Parang ito, na-check ko dun sa internet kanina. Eh, gusali ito sa Shanghai. Nakalagay dun, 13 story. Checkin natin, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tama nga. So, ito yung sa Shanghai. Hindi ko lang alam kung anong taon nagawa. Pero, obviously, may tubig dito, may creek. Ito to, di ba? Eh, sabihin, malambot ang ano. Malambot, di ba? Kung ito'y tubig, daluyan ng tubig o creek o ilog, sa hindi kalayuan, malambot to. O sa ating pag ganito kataas, mayroon na tayong piling works, eh. Nakapile ka na, nagtusok ka na ng mga pilotes, di ba? Ha? Kasi hindi pwede. Walang ya, siguro, paano nakalusot yung ganitong kan, ano? Ha? Quality ng trabaho. Di ba? So, ibig sabihin, kung ganito itong building na ito, malamang itong ibang building na ganito dito, ganun din. O, yari, palpak. Okay. So, dapat ito, dun pa lang sa foundation works, and, o kaya sa design pa lang, mukhang may palpak na talaga, hindi ko maintindihan. Okay, tuloy tayo. What is quality? There has been a lot of research on this topic, and a lot has been written about this topic by many quality experts. Here, I will give you a few definitions of quality, then I will discuss the concept. The most important accepted definition of quality is given by Mr. Philip B. Crosby, which says quality is conformance to requirements. Okay. According to ISO 8402, series of 1996, quality management and quality assurance vocabulary standard, quality is the totality of features and characteristics of a product or service that bears on its ability to satisfy stated or implied needs. According to ISO 9000 series of 2000, set of international quality standards and guidelines for quality management systems. Quality is the degree to which a set of inherent existing characteristics fulfill requirements. So, medyo parang mahirap konting unawain, no? Pero meron siyang standards na sinusunod na dapat, ano, katuloy yung sasabi ko kanina, every boss dapat may ano ka, di ba? Meron kang sample at tetest sa laboratory para bago ma-construct yung gusali, eh, alam mo na, ano, yung konkreto mo, tamang timpla. Di ba? Kung class A yun o class B dapat, alam mo na tama ang timpla. Simply put, you can say that quality is about meeting the customer's requirements and the deliverable being fit for use. If a product meets or exceeds customer's requirements, you can say that the product is of high quality. However, if it is not meeting its stated requirements, the product is of low quality. Keep in mind that regardless of the grade, the quality should be high. In any case, the quality cannot be compromised. Para bang ano rin to, eh, sa practice sa kuryente at saka sa fire protection, saka sa structural, eh, safety, di ba? There is no compromise for safety. And in another words, there is no compromise for quality. Kailangan mataas ang kalidad. Otherwise, magiging mahina yung product. At delikado, kung masubject siya sa isang malakas na lindol, hindi naman natin alam, eh, yun, baka bumigay.
Okay, ito pa. Isang litrato na naman na kinuha ko sa internet at itong tool na ito, Wavell, no? Ay napakahalagang gamit 'to kasi kung hindi at medyo duling yung ano mo, well, karamihan ng iba ginagamit yung plumbob, 'di ba? Plumbob. Igaganon mo yung plumbob tapos sinisilip-silip mo. Yung problema kung yung foreman o engineer may konting problema sa pagpaningin, eh baka hindi niya makuha matama, matuwid, ano. So anyway, so ito yung level, igaganon mo siya, malalaman kagad. Malalaman mo kagad kung talagang vertical na vertical itong kon mo. Siyempre, pag nagpo-forma ka, pinuporma mo, di ka pa nagbubuhos, inaano mong ganyan para malaman mo kung okay ba. Kasi kung medyo sumasayaw yung ano mo, pagtanggal mo ng format, ano, kakapal yung palitada mo. Meron itong isa kong nabisita na building sa Paranaque. Eh mukhang pinatigil ng owner ng buildings yung construction, ano. Tapos meron akong mga kasama na civil architects, ako dapat yung MEP to ni. Pinasyalan namin, alam niyo yung columns mula sa lower floor hindi tumugma dun sa upper floor. In other words, sumasayaw na ganun. kasama dun sa scope of work yung ano yun, ayusin yun. May imagine mo na, maayos naman, pero maglalagay ka na ng makapal na ano, palitada sa ano, sa columns, so, di ba? Kaya kailangan mahalaga itong tools nito at hindi dapat yung ano mo rito, hindi duling, di ba? Okay, we have discussed the term quality, which simply means fitness to use and conform to requirements. What is meant by assurance then, no? Put more simply, it is a surety of trust or trust, no? This is an act of giving confidence that you can believe in. So yun yung ano, assurance. So that means na magaling dapat yung nag-assure, nagko-quality assurance, di ba? Yung matalas ang mata, very keen observer, para doon sa mga PowerPoint ko ng electrical safety inspection and audit, di ba? Kaya lang puro ano lang yun, puro electrical. At yun namang isa, plumbing inspection and audit, di ba? Ano pa? At of course, yung yung fire exit inspection, etc. Kailangan maging mataas din yung level ng understanding mo sa mga unsafe para during the process of construction, maiwasan na yung kapalpakan, di ba? Okay, so quality assurance is a proactive process. It emphasizes planning, documenting, and finalizing the guidelines that will be necessary to assure the quality. This process starts at the very beginning of the project to understand the product's requirements and expectations. Once all requirements and expectations are identified, a plan is developed to meet these requirements and expectations. Tools used in the quality assurance process. There are three tools used in the quality management. Number one is quality audit. Okay, that's one. So quality, siyempre yung mga yon, yung hulog, yung mga ano, yung mga ganun, yung mga yung mga sinampulan na natin kanina, di ba? Process analysis, okay? Quality management and control tools. Ayan. Okay, so ito. Again, nakakuha na naman ako ng litrato doon at gusto kong mag-comment tayo rito. Ano bang nakikita niyong problema rito? Ha? Anybody among you? Sige, pasyal tayo sa ating chat box. Baka meron na kayong mga tanong. Let me see. Aha. Ben Sandes, anong term po yung aguas, sir? Aguas, yung ganyan. Pag ganyan, tignan mo, no? Pag ganyan, Benz, ano? Pag ganyan, dos aguas, dalawa eh. Isang pag ganon, isang pag ganyan, no? Dos aguas yon. Pag cuatro aguas, 1, 2, 3, and 4. Oh. Pag medyo agua, yun, isa lang. Kunyari, ganyan, ganun lang. Oh, medyo pangit lang yung medyo agua dahil ganun, di ba? Or ganyan lang, or ganito lang, or ganun lang. Yun, medyo agua yon. Okay, Benz, ha? Herbert Suyat, good evening, sir. Good evening. Orlando Santiago, good day, sir. Rooney Rivera, good evening,
daw sir, sabi ni Alfredo Langit Servil. Ah, okay. Alfredo Langit. Okay. Nice to hear. Huh? Luis Sabater, good evening to all. Rent, peace and vale. Good evening, sir. Roderick Bayudan, good evening, sir, po sa lahat. Yes, okay. O ano, kayo, anong nakikita niyong problema dito sa building na ito, ha? Hindi ko na-picturean yung buong kwan. Eh, kasi baka alam niyo naman, ayaw kong picturean yung buo yung gusali dahil baka meron pang ano, baka magalit yung original na owner, eh. Di ba? So, anyway. So, mabuti nga at wala naman kasing pangalan doon. Ilalagay ko sana pangalan niya kung ano, eh. Nakita ko lang sa ano, eh. Sa Google, eh. Anyway, balikan natin, ha? Balikan natin. Ito. Ako, kasi kung kunyari safety officer ako, ang nakikita kong problema rito is itong mga net niya, safety net, eh, hanggang dito lang sa level nito. Dapat pinaabot na niya rito kasi may works na siya ro, no? Ito, may nagtatrabaho na rito. So, dapat yung net mo na, ha, nakaabot na. At saka, lumalaylay net niya, oh. Ito, may laylay dito, oh. Mga bagsak. Dapat yan, abot na rito yung net mo. Kasi pag nagbuhos ka, baka may babagsakan sa baba, di ba? So, this is not really a quality, ano, but more on a safety. Kasi pagka nagkaroon ka ng mabagsakan dyan, eh, negative yan sa project, di ba? Di ba? O, yun. So, ganun tayo dapat. We learn from pictures. You know, a picture paints a thousand words, sabi nga nila. So, agad-agad makita mo, may mukhang may problema, di ba? Ganun. Okay, so let's continue on. Okay. In quality audit, a team of external experts come and review the process and procedure. So take note, ha? Yung quality audit, usually external experts, mga tagalabas, hindi sila yung nandun sa project mismo, hindi yung project manager dun, yung mga team niya, di ba? Kumukuha ka sa labas. Kasi kung ikaw nandun sa loob, malamang masyado kang bilib sa sarili mo, hindi mo na makita yung mali. Oh, so kumukuha ang iba. Kumukuha iba, titignan nila, oops. Makakita sila ng mga kakulangan, yun, i-take note nila. If they find any discrepancies, they will suggest corrective actions. They may also suggest an improvement in the process. Quality audit is a great tool to ensure that the best practice and approved procedures are being followed. So, yan yung inano ko. Kaya gumawa ako ng PowerPoint ng electrical, inspections, audit, and safety. Kasi yan para sa practice of electrical, electrical construction. No? At gumawa rin ako ng plumbing, sanitary, inspections, and audit. Yan. Okay. Okay. Sa air conditioning, wala pa. Sa iba, fire protection, halo-halo kasi yung fire protection, eh, di ba? Sprinklers, air pressurization, FDAS, tsaka yung sinasabi kong tugadix, tsaka yung fire exits. So, meron na ako niyan, pero ano siya? Malawak, no? Ha? Sa solar, meron na rin akong konting in-upload yung sinasabi ko how to best install it. So, meron na akong sinasabi dun na kalidad ng gawa. No? So, pero hindi pa siya katulad ng aking ano, itong mga electrical inspections at plumbing inspections na talagang ginawa ko na yon, no? Ha? Kasi mahalaga electrical, eh, mahalaga rin yung plumbing, okay, at saka yung fire pro mahalaga rin. Okay. In process analysis, you analyze the process to find any improvements, discover the root cause of any problem that may occur, and identify any non-value added activities. So ito, yung naging experience ko bilang isang method sa analyst nung araw, eh, ito, nagagamit ko ng gusto kasi dapat analytical mind ka. Pag nakakita ka ng isang bagay, ko-questionin mo, ito ba tama ba ito? Adequate ba ito? Ayan, no? Medyo mabilis yung iisip mo mag-question. At doon mo makikita yung mga posibleng kakulangan, di ba? Quality management and control tools include various diagrammatic techniques, which help you find ideas, help you make decisions, and prioritize issues. Some examples of quality management and control tools are affinity diagram, tree diagram, network diagram, etc., among others.
Ito, nagsingit na naman ako ng isang litrato. O, tingnan natin kung meron kayong may comment dito. Meron ba kayong ma-comment dito? So, ito'y road construction project, repair or project somewhere after this. At meron naman itong arrow rito na nasabi niya, dito ka dumaan. Kasi ito'y sa ano to, sa mga British, ano, kasi ang daan kaliwa, no? Okay, so ito arrow, sa, para sa gabi ito, may ilaw-ilaw yan, tinuturo niya diyan ka dumaan. Umiwas ka rito sa lane na ito kasi nandito yung construction. At meron din siyang ano, ito, sign na ito na doon banda, mag-ESA yung daan. Pero, ang pinupuna ko dito ay ito, itong naunang sign. Ha? Palibasa yung mga paanang poste, medyo mahinang klase yata. Ito magilid na ito. Posibleng tumagilid na. Meron ba namang sign na ano? Paganon, di ba? Pwedeng left turn, pwedeng U-turn, o padiretso. Pero yung paganon, malabo, di ba? So, ibig sabihin ito, nasira yung tornilyoan niya sa likod siguro, kaya gumanyan. Ibig sabihin, hindi tama yan. This sign is giving wrong information. It can even fall down during a strong wind. Pagtamaan niya isang sasakyan, di ba? Although may pabigat dito sa baba, pero di natin masabi, no? It could be unstable, di ba? So, wrong information kasi nakaganon siya at tagilid na siya. Hindi katulad ditong isang ito, medyo tuwid pa. Okay, so yan. Ha? Ako, nag-ano lang ako para tayo'y sa isang scene, makakapagbigay tayo kagad ng komento ng something is wrong. Kasi quality hinahanap natin. Okay, quality assurance is a process-based approach. On the other hand, quality control is a product-based approach. So, balikan natin. No? Yung quality assurance daw, process-based, proseso. Ito namang quality control, product-based. So, yung produkto. So yung pagkuha ng sample ng buhos na sinasabi ko at para ma-testing, product-based. O, di ba? Ano pa? Kung nagpa-submit ka ng material sample, o, sasabihin mo dun sa supplier, please submit materials for this. Yan, di ba? For approval. Ayun. So, nagkua-quality control ka. Siyempre, gusto mo yung ikakabit niya na PVC pipe siguro o railing o di kaya bintana o kaya pintuan o kaya wire sa kuryente, ha, etc., anything. Pinapasabit mo yung contractor kasi yung GenCon ng mga samples, di ba? At inaaprubahan ng construction management team. Okay? So yan, product-based approach. Quality control is concerned with the operational activities and techniques that are used to fulfill the quality requirements. Quality control functions start once the project work has begun. It is a reactive approach and helps you find defects in deliverables. Ayan, oh. So magpapa-submit ka ng sample para ma-check mo kung okay ba? Baka may mga depekto, di ba? So, ito lang, it is a reactive approach. So, meaning to say, pag may dumating, che-checkin mo. Delivery, dumating, check, di ba? Kung merong nagawa, inspection, alam mo kagad kung kaya mo pang i-correct, di ba? Kasi yung dapat doon, team mo doon, construction team mo, yung foreman, leadman, sa totoo lang, dapat doon pa lang, medyo nakon na nila yung quality, di ba? Na-check na nila para naman pagdating sa'yo, kaya-aya na, di ba? Higop tayo ng kape. The objective of quality control process is to make sure that the deliverables are defect-free and acceptable as per the quality requirements. If the deliverable has a defect, you will take as any suitable corrective action. So, kung yung sinabit niya na sample, mukhang hindi ayos, ano? Hindi good quality, babalik mo kagad, no? Kumain ka, this is reject. Please submit, ano, usually tayo nagbibigay ng sample, ano, nagbibigay tayong sample, parang, kunyari ako sa electrical, please submit sample for ilaw, lighting fixture, sample ng outlet, sample ng switch, sample ng breaker, mga ganun. Yung
kulay ng finish ng mga panel board, mga ganun. Kasi ano lahat yan eh. Titignan ko, titignan din nung architect. Kasi siyempre si architect gusto niya mag-blend din yung mga kulay niyan sa paningin niya. So mga ganun ba? Kung mga sa aircon naman yan, abay, dapat ano bang magandang aircon na gamitin. So yun, hindi naman siguro magpapasampol ng buong aircon. Pero magbibigay siya ng na-install na, di ba? Mga ganun kung minsan eh. Sample of product installed, ganun. O, parang magsasabit ka ng mga nagawa mo na. O, not, para pwedeng check-in dun. O, pero yung maliliit na materials, kunyari yung gagamitin sa piping, papasabit ka ng tubo. Diba? Para ma-check mo yung kapal ba ng pipe. O, schedule 40 ba yan? O schedule 20 ba yan? O schedule 80 ba yan? Ganun, diba? Okay. At seamless ba yan? Alam niyo yung seamless, yung walang dugtong. Kasi meron yung plate na ganyan, iro-roll nila, tapos we-welding in. Naku, hindi obra yan doon sa mga high pressure na mga paggamit. Sa kuryente, hindi rin obra yan kasi magkakaroon ng dugtungan sa loob ng tubo. Pag hinatak mo yung alambre, magagasgas yung alambre. Chine-check namin yan eh. Sinasalat ganun. Oh, sinasalat mo yung tubo para malaman mo kung merong matalas. Kailangan seamless, walang dugtong, para makinis kumbaga. Okay. The objective of quality control process is to make sure that the deliverables are defect-free. Tapos na tayo dyan. Simply put, the quality control process has two sub-objectives, no? First, to find any defects in the product and correct them. And validate the deliverable. Kung may nag-deliver at tinignan mo, okay ba? Kung okay, lagay mo rin accepted, di ba? At kung meron defect, reject, resubmit. O, ganun, di ba? Okay, eto na naman. Meron na naman akong na-pick up. Almost the same as the other one, pero ito, na-pick up ko, why bridges fail? Yan, nakita mo, same problem kanina dun sa buhos ng kwan, ha? Pero ito, tulay ito eh. Bridge ito, why bridges fail, ha? O yan, litaw na yung bakal. So, lumalabas, even sa public works, napapalpak din pala. Nagkakaroon ng ganyan, oh. O pwedeng yung kalso dun sa ano, natanggal nung magbuhos, or nakaligtaan, or kulang sa quality control, no? Bago magbuhos, dapat tinitignan lahat yun kung nakaangat lahat, di ba? Yan. So, tuloy. Quality assurance and quality control are dependent on each other. The quality control process receives input from the quality assurance process and in turn gives its feedback to the quality assurance process so that the quality assurance can validate the operational process. Okay. For example, if the project team finds a defect during the project execution, they will correct it and the feedback will be sent to the quality assurance team. The quality assurance people will investigate the cause of the defect and they will take corrective and or preventive action in the process so this defect will never happen again in the future. Yan. So, balik tayo. Tingnan natin kung meron na mag-react sa inyo sa mga discussion natin. Mukhang puro kayo ano ah. Mukhang puro kayo MEPF, wala kayong nagko-comment sa civil works ah. Oh, at gusto ko sana mag-comment yung mga civil engineers dito at saka mga architect kasi ha mukhang tayo MEPF eh. Karamihan sa atin hindi maalam sa civil works. Oh, tingnan natin ha. Ah, dito si Mirasol Villa, civil ito eh. Okay. Mirasol Villa, good evening sir. Yes, Ray Anthony Palomo, safety. Arniel Calag, good evening sir. Oh, si Nel andyan, ha? Good. Ha? Nelson Compay, good evening sir. Just starting watching all your videos. Very informative. Thank you, Nelson. Please share it to your friends, ha? Ray Anthony Palomo, quality inspectors should be independent from the implementation team to have checks and balances. Yun na nga. Usually, sabi nga niya rito, yung quality assurance team usually is an outside team, no? Somebody outside, no? Hindi siya kasama dun sa loob kasi kung merong corruption sa loob, ah, kung may kalokohan, alam mo naman, body-body dun eh.
Eh baka hindi niya, bubulungan lang siya, pare, huwag ka na maingay. Patay na. Delikado tayo doon. Okay, Ray Anthony, nakakalito. hindi naman. Yung quality control sa mismong produkto. Kunyari, mechanical ka, okay. Yung gagamitin na tubo sa fire protection, baka gagamit ng GI pipe. Siyempre, sasabihin mo, hindi pwedeng GI. Kailangan BI. Okay. Bakit? Kasi ang GI, sa akin, sa practice ko, natutuklap yung galvanizado niya. O, di ba? Mga ganun. Pwede magbara sa sprinkler. Okay. Kung saan naman, sa plumbing naman, o, baka ang gamitin niya, imbes na yung PPR, yung mahinang klase. Yung PVC na kulay blue. Alam mo naman yung kulay blue, mahina yung pang ano niya, yung PVC cement. Ha? Di ba yung sinasabi ko na, ang tagal na yung technology ng PVC pipe. Hanggang ngayon, after so many years, they have not improved the quality of their PVC cement. Nababaklas, di ba? Kaya pumasok yung kwalidad ni PPR, plastic welding, kasi mas matibay, nakapalit ni GI pipe, kasi GI pipe nung araw. Okay. Sa Amerika, meron silang copper pipes, pero sa Pilipinas, dito, sobrang mahal nun, copper pipes. Okay, so, balik tayo. Direction should be clear at one glance. Okay. Ray Anthony Palomo, is quality assurance include product type approval? No. Yung quality control product type. Ray, ang quality control product, pasasubmitin mo ng produkto. Yung nga, sabi ko kanina, pag nagbuhos, meron kang sample. Diba? Nagpapabuhos ka rin doon sa yung muhon, ginagawang muhon. Tapos pinapatest sa laboratory. At malalaman doon kung yung tigas niya, yung tibay niya, tama. Diba? Otherwise po siya, baka dinayin yung semento, kulang ang timpla. Babagsak yung building natin. Diba? Ray Anthony, sa bridge, di nakita ang nag-QC inspector sa concrete spacer. Yes, posibleng ano. Pwede mo rin sabihin ganito eh. Nag-inspection siya, kaya biglang umulan. Kumarepas siya ng takbo. Hanggang sa nung bumalik siya, hindi na niya nabalikan yung naiwanan niya. Alam mo, ganyan. No? So, kailangan meron ka sigurong pamamaraan para hindi mangyari mga ganun. No? Aha! Orlando Santiago, nakikinig pa sir. Good, Orlando. Mark Carvel Singson, watching sir, medyo busy nakaraan. Yeah, okay, anyway, pwede mo naman balikan to eh. Nick Laksamana, Orlando Santiago, compression testing, correct. Yan yung sinasabi natin, compression testing ni concrete. Diba? At hindi lang yan, marami. Meron din yung mga bakal. Nagpapasampol ng bakal, dun sa lab, inahatak. Kailangan si bakal mo, specified kasi ni structural engineer yung strength ng bakal, ha? Tetestingin doon. Kung talagang pasado kasi alam mo naman, meron mga bakal na poor quality yung mga sinasabi nilang undersized, di ba? Kung gusali mo high rise. Mabuti kung one or two story ka lang, di ba? One or two or three story na 5-8-9 bakal, pwede na. Pwede na, di ba? I don't think na malaking bagay yung undersize doon, although mali, no? Kasi yung owner kami siya nagtitipid, di ba? Billy Corbillon, good PM, sir. Nick Laksamana, watching, sir, from Kuala Lumpur. Yes, Nick. So, talagang itong ginagawa natin na gentlemen and ladies, ina-expose namin kayo, not only doon sa una nating mga topic, electrical, mechanical, plumbing, fire protection, solar, sustainability, pati na ito, no? Yung sakop nila architect and civil, inaano natin para kasi sa isang team ko minsan, nandyan yung construction manager, usually architect or civil engineer yan, meron siyang MEPF dyan. Pag ikaw nakasama sa MEPF, naka-back up ka rin dun sa construction manager tsaka assistant construction manager. Di ba? Ganun yun eh. Kasi next time, baka na-involve ka na ng sarili mong project, no? Purely air conditioning, sure. O kaya electrical power plant, di ba? Substation, ganun. Wala nang ano dun. Wala nang masyadong architect at saka
Malamang electrical or mechanical na lang nandun, di ba? John Ducos, good evening. Yes, good evening. So let's go back to the slide. Yan. Lapad pala rito sa slide pagdating dun sa ano eh, medyo ano, sandali. I-ice ko lang ha. Nawawala pala dun. Sorry, sorry. Ito, sorry. I-correct ko lang konti ha. Ayan. Ay, sus, wala. Ganun pala. Okay. Na-adjust ko konti para ano, hindi lumabas. Okay. So, let's go back to the slide. Ayan. For example, the Fragile Fines effect on natapos na pala tayo dito. Okay. Then I have another slide that came from ano, no? So, ito lang, maganda ito. Poor workmanship leads to construction defects. So, 'yan. Yung sinasabi ko kanina na pagkakukuha ka ng mga workers mo, eh wag kang kukuha ng mga bagito, no? Make sure na meron kang experience na foreman, then experience na siguro lead men o sa kanyang mga discipline. At siyempre yung civil engineer mo o construction engineer mo, works engineer, eh, experience din, hindi bagito, no? Pag inano mo, fresh graduate na walang experience, nako, medyo lagyan mo ng senior. Para ano, kasi otherwise kung puro kayo junior doon, sobrang tipid, puro fresh graduates nilagay mo na walang-wala talagang experience sa site, sa supervision, eh nako, makakaligtaan yung mga ano na yan. So yun, sinasabi na poor workmanship leads to construction defects. Okay. And the process is, once the process is updated, the quality control people will follow the process defined by the quality assurance team so the defect does not recur. Yan. The quality assurance process takes input from the quality control process. And the quality control process takes input from the quality assurance process. Oh, that, oh, nga, sabi nga ni Ray, nakakalito konti, no, ha? Pero hindi. Basta, yung quality control sa mismong materials, sa bakal, sa semento, ha? Pati tie wire. Oh, tama bang, ano niya, yung kanya, yung gauge niya, di ba? Ganun yun. Okay? At ano pa? Lahat from pati yung ginagamit mong pamporma eh, kung minsan eh dapat yung mga shoring ano mo dapat eh bakal na eh. Wag na yung mga kawakawayan o mga kukulamber, no? Mas mataas ang safety mo pagka yung mga pang-shoring mo mga bakal. The quality assurance process takes input from the quality control process and the quality control process takes input from the quality assurance process. So para siyang ano, loop, no? Okay? Feed, parang nag-feedback. Generally, you use three techniques for the quality control process. These techniques are inspection. So yan, ginagawa na natin yan. Statistical sampling. So kasi mahirap mo naman tignan lahat pero dapat nagsasample ka. Yan na. And 7, basic tools of quality. In inspection, you physically examine the deliverable for any defects and to see if it matches the requirements. Okay? In statistical sampling, you select a random number of items from the batch and inspect them for any defects and conformance. 7 basic tools of quality are scatter diagram, control chart, histogram, checklist, Pareto diagram, cause and effect analysis, and flow chart. So, 7 daw yan. Balikan natin itong statistical sampling. Palagay mo, gusto mong checkin yung mga dineliver na mga bakal, di ba? So, pagpapasample ka dun sa bakal at napapadala mo nga sa laboratory, no? For testing, di ba? Pero kailangan random. Hindi ka
hindi ka kukuha sa isang batch lang. Sa isang taling ganyan, baka dyan ka kumuha ng sample mo. Lahat, hindi. Dapat, kung meron kang tali dyan ng mga 100 tali, abay, random yung kuha mo. Okay? Ng mga sample mo para matest mo, di ba? Okay, at saka kung hindi sabay-sabay dine-deliver, every delivery, meron kang sample. Ganun ba? Okay, so, tingnan natin. These tools help you find defects and conformance of the product. Ito, nakakuha ulit akong litrato, pinapakita ko lang na makita nyo na nabaklas na naman yung mga semento dun sa ano. Oh, ayan o, oh, nabaklas. Oh. At a closer look, pag tinignan mo ito, makita mo na itong mga bakal, hindi na baluktot yung mga dulo niya. Ayan o. Dapat naka-bend yan, yung mga bakal mong ganyan. Diba? Ang makita mo dyan, naka-diretso lang na ganyan. Kasi naka-ganon yung kanya. Dapat naka-bend siya, ganun. Okay? Naka-bend siya. Naka-ganon sila. Okay? So, yan, ang isang nakikita natin problem. Plus siguro, manipis yung cover. Kaya nagbaklasan na. Pero, the biggest problem is yung ito. Wala siyang bends. Diba? Kaya, ayun, kita mo, lahat sila, oh, dito, sa taas, doon. Marami talaga. May problema itong building niya. Okay? Now, ito yung flow chart niya. Kasama sa gawa ni Cassin Arnell, no? Okay, so view mission and quality objectives, yun ang starting point. Then, survey of customer needs. Then, analysis of organizational capabilities. So, titignan mo yung construction team nung GenCon, titignan mo yung experience nila, sino ba yung mga nandun sa team niya, di ba? Then, overall corporate strategy. So, siyempre, magsasubmit din sila ng, usually tayo, tinitignan natin yung marami nang nagawa. Kasi marami nang nagawa, medyo panatag ka na. Mahirap kumuha ng bagito, baka mamaya ikaw pa magtuturo dun sa team niya araw-araw. Naku, sasakit ang ulo mo. Okay, engineering strategy, paano diskarte? Manufacturing strategy, ito kung meron kang mga product manufacturing. Marketing strategy and business strategy. This pangkalahatan na ano to eh, na process, no? Then communications, cooperation. So dito sinasabi ko kanina, cooperations, yung tactfulness mo, di ba? Coordination, and then self-evaluation, assessment, customer evaluation, and then vendor evaluation. Yung evaluation, bumabalik, input dun para makon. So usually ito, parang may feedback. Yung mga arrow na bumabalik dun, meaning to compare or to check, no, para ma-perfect yung process, construction process o manufacturing process. Okay, TQM checklist o check sheet. Okay, ito, so defect types, meron siyang defect types: supplied parts rusted, misaligned weld, improper test procedure, wrong part issued, film and parts, voids and casting, incorrect dimensions, adhesive failure, masking insufficient, spray failure, and then ilang beses na lumitaw, no? So sabihin kung may lumilitaw, nako, sabihin di yung quality, yung process talaga palpak. Then, histogram. Itong histogram, hindi ko masyadong maintindihan. Pero, ito, number of defects daw. 500, 1,000, 1,500, 2,500, no? Parang, tinatabulate mo lang din ng ilang beses nagkaroon ng mga problema, mga sira. Like ito, no? Itong violet, bluish violet, dirty core daw. So, yan. In 7 days, wala, ito Sunday, so walang work, no? Lumalabas, lumilitaw yung defect ng marami pagdating ng fourth and fifth day, no? Yan, itong dirty core. Pati itong kulay nito, chip cores.
Pero meron din dito, dirty core, dirty core, dirty core. Okay. Pero mas marami dito sa 4 and 5. Mukhang siguro dahil sa the night before, nag-good time yung mga workers. Ayan, kaya tuloy nangyayari pagka after the fourth day, no? Or so, yan. Anyway, so ano lang naman yan? Parang analysis ko, no? Pero there could be other meaning to this, no? So, histogram of defects. Historygram of defects, no? At yung mga defect kung maabot siya ng mahigit 2,000, so dito malalaman mo kung paano makapaggawa ka ng paraan para makorek mo itong mga kamalian na ito. Tingnan natin. Dirty core, raised studs, off-center, mixed plugs, bad plating, cheap cores, dirty insulator, poor gaping, cement anchor. At ito naman, Pareto diagram. Itong Pareto principle, ang sinasabi nitong Pareto kasi, dun sa mga materials mo, kunyari, o mga bagay-bagay sa construction mo, yung, ang sabi niya, yun daw mahalaga na 20%. Ito, tingnan natin. Incomplete sample digestion, equipment failure. Itong dalawang ito, incomplete, ito tsaka ito, two items, are the biggest part and consist of things that matter. Kasi doon sa mga iba, software error, defective glassware, operator error, unforeseen time conflict. So sinasabi niya, ito, maliliit na items na hindi naman gano'ng critical. Itong tatlong blue, ito yung mga vital few. Kumbaga, kung mga meron kang mga Paco tornilyo, lalo na Paco, no? Or yung GI wire, hindi naman siguro napaka ano na busisihin mo yung Paco o yung GI wire or tornilyo kasi although yung tornilyo mahalaga rin, kung anchor bolt yun mahalaga. Okay? Lalo na kung ang building mo steel at nagkokabit ka ng mga tornilyo, kailangan yung bakal yung nut and bolt mo matibay, di ba? Hindi pwede kung machine bolt quality. Ibig sabihin, steel yun, hindi yung mga kung hindi kailangan mild steel, kunyari matigas, dapat, di ba? Yan, so ang sinasabi niya nitong Pareto diagram, give emphasis to those few na mahalaga, vital few. Yun ang checkin mo. Ha? Yung napakadami na hindi naman masyado mahalaga, Paco, tornilyo, yung mga consumables, di ba? Yun, hindi masyado mahalaga yung mga yun. Okay? So yan si Pareto diagram. Doon ka mag-concentrate doon sa mahalaga na kukunti pero mahalaga sila. Okay? Then scatter diagram. Itong scatter diagram, pagkaunawa ko rito, tinatabulate mo rin itong mga feedback no? Ito, customer feedback. So, parang feedback kasi reklamo, di ba? Ha? Kung madalas magreklamo, yan, merong hanggang 10, mga 8, yan. Okay. Service time in minutes. Ito naman kunyari McDonald's, murder ka, di ba? Ang bagal yung paggawa ng service, di ba? So, yeah, ito. Service time in minutes, 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, di ba? So, yun siguro. How many times na nagre-reklamo ang customer? Bagal naman yung ganun. So, yun, inaano siguro. That means, mayroong problema rin yung pag-prepare ng mga pagkain. Okay. So, hindi lang pala sa construction, pati rin sa services, no? So, yan yung scatter diagram. Okay. Medyo mahirap din pala itong unawain, ano ha? Okay. So, 4S checklist. Ano yung 4S? Ang 4S, itong letter S
nauna, sort. So, ayusin mo, di ba? S, simplify mo. And S, na pangatlo, systematic cleaning. Okay? And then, pang-apat na S, standardize. Okay? So, sort, meaning to say, mas kung ano man yung kon mo, dapat nakaayos yung kon, hindi halo-halo. Yun ang ibig niya sabihin. Kasi kung halo-halo, mahirapan ka mag kon, hindi katulad pagka o dito lagayan ng ganito, dito lagayan ganito, ganon, nakaayos na yun. Madali kang kumuha, hindi ka magkakamali na yung maliit may lagay sa malaki, di ba? Simplify. O, basahin nga natin to, no? Sa sort muna, are needed equipment, tools, furniture present in the area? Are any red tag items more than 3 weeks old? Naku, hindi ko maano to ha. Are personal belongings properly stored? Medyo yung application niya. Anyway, so tingnan natin. Baka mamaya mas mayanuan natin, mabasa natin lahat to. Simplify. Are aisles, walkways, workstations clearly marked and identified? Are jigs, fixtures, tools, equipments, and inventory properly identified and in their correct locations? Are items put away after use? Hindi nakakalat, ano? Are there maximum and minimum indicators for supplies? Ibig niya sabihin siguro yung stockage mo, yung stock mo, no? Kasi baka hindi mo na mo-monitor, naubusan ka na pala. Di siyempre, pag naubusan ka, order ka, meron kang lost time. Systematic cleaning. Are cleaning materials easily accessible? Okay. Are equipment and workstation kept clean and free of oil, grease, and debris? Are designated walkways, stairs free of dirt, oil, grease, and dust? Are lines, labels, and signs clean and unbroken? Okay, medyo... Then, standardize. Are display boards used, organized, current, and tidy? Are employees dressed properly and prepared? Have a specific cleaning tasks been assigned? Are trash bins and scrap recycle containers emptied on a regular basis? So ito, pang ano to, pang manufacturing tong kwan na ito. Kasi sorting ng mga tools and equipment. Dito naman, simplify yung mga kagamitan. Systematic cleaning. And so on, no? TQM fishbone. Ako, mas mahirap to. Ha? Mukhang anliliit. Itong fishbone, parang, let me see, equipment. Ito, equipment, process, people. Oh, nagsasanga-sanga, ina-analyze niya bawat item. Tingin natin sa tao, people, ito siya, no? So, itong first branch, QA information is collected from different sources. And then, meron siyang branch, duplicate data is entered, no authorized authoritative source exists. Ah, medyo mahirap ito. Ah. People are unaware of what is happening. Poor communication medium. Naintindihan ko na. Itong fishbone diagram, parang mag-investiga ka o tinitignan mo, magsasanga siya, nilalagay mo yung cause and effect. Ayun, tama, cause and effect. Hindi ko nakita. Sorry. Causes, effects. Yan. So, ganun pala. Of course, not necessarily ganito maporma mo sa fishbone diagram mo. Ginawa lang niya na yung lapad nito, pareho, no? Ito, ilang comments? 1, 2, 3, 4, 5, di ba? Dito, dalawa lang yun. For many scenarios, only people trained for and in a position is to change system should do so. Split workload, remain accountable. Okay, so tingnan natin. Equipment. Cost of duplicate hardware is too high. Aha. There are not enough test machines to make all environments the same. Machines are not distributed properly per environment. Oh, medyo
manufacturing kasi ito, itong sample niya ng TQM fishbone na ito. Anyway, sige. So, parang susulat mo yung epekto, tapos balikan mo yung cost, no? Kasi kailangan malaman mo yung root cause, kasi pag malaman mo root cause, mako-correct mo yung kamalian. Ha? Kung ano yung kamalian, babalik ka para malaman mo yung saan nagmula yung mali. Diba? At pag na-identify mo yung pinagsimulan na mali at kinorek mo yon, magiging mawawala na yung mali dito sa dulo. O, yun, ito. Itong ibig sabihin nitong TQM fishbone diagram. Okay, another one. TQM cause and effect. Pareho rin nung kanina pala ito, no? So, meron naman tong 5W1H at saka yung 6M at saka AP. Tingnan natin. Yung 5W1H, the first W is what? So, questioning pala. Questioning, no? And then, where? Then, when? Fourth, who? Then, about how? So, parang kine-question mo isang item. Ano yun? Saan? Kailan? Sino ang gumawa? O sino nag-deliver? Etc. No? Okay, ito namang 6M. Tingnan natin, ha? Manpower, machinery, materials, method, mother nature, measurement. Paano mo may relate to? Okay. Manpower. Siguro, tignan mo kung dun sa manpower nagkaroon ng problema, di ba? Bakit kinukulang ang output? Nako, yung mga manpower mo siguro kulang sa experience, tinatanggali ang pasok. Okay. Sa machinery naman, kinukulang ka dahil yung mga machinery nagbe-breakdown. So, luma na. Okay, mga ganun ba. Materials, raw materials. Method. Malamang yung method, mas madalang yan. Kasi usually method, matagal mo nang ginagawa yan para pag-produce ng produkto mo. Okay? Mother nature. Ito naman siguro, understanding ko rito, kailangan paghanda mo yung dating ng mga trahedya, di ba? Bagyo, o ano, o lindol, di ba? 8P. 8 daw na P. Physical evidence, personnel, place, product, price, promotion, process, productivity, and quality. Okay, so ito daw, isusulat mo. Kunyari meron nangyari, susulat mo yung physical evidence. Kukunin mo. Then, sinong personnel involved? And then, saan nangyari? Then, product, ano yung service na ginagawa? Ano yung cost or price? Promotion. Oh, ito, promotion. Hindi ko maano to, bakit meron dito. And then, process of understanding. Kasi, then, productivity and quality. Okay. Ito, mas elaborate. What? What should be improved? What is the purpose of improvement? And then, is there anything else to do? What should be done? Where? Where is the worker's orientation method? Or correct when changing the workplace? Why cooperate in that location? Which is the best location to achieve highest efficiency? So, cause and effect pa rin. By questioning. So, ito yung, balikan natin. Ito yung 5W. 5W. 1, 2, 3, 4, 5, and isang H. Change the method of procedure so that the less manpower is needed. So, anyway. Let's have a break. Tingnan natin tong chat box. Meron mga tanong dyan. Ayan, nandyan na. Nagtanong na si Engineer Bilya. Maraming tatanungin si Engineer Bilya kasi civil ito eh. Yes, sir. Lumabas na ang bakal sa bottom slab ng bridge. Yeah. Important rin po to maintain the concrete cover ng bakal to protect the rebar from exposure leading to corrosion. Yeah, ano ba yung thickness ng cover, Engineer Ramirezol? Tama ba yung sinabi ko, mga 2 to 3 inches? 2 man lang, di ba? Eh dun sa tsura, wala nang 2 inches yun. Malamang less than 1 inch na lang siguro. Then Mirasol, once exposed, it will oxidize and it will corrode. For our safety, kapag rusted na po yung bakal, compromise na po ang structural integrity. Correct. Lalo na yung biga, di ba? At lalo na pag biga. Kasi biga, yan ang dadala, no?
Municipal Villa Comprehension Test of Concrete to make sure na tama po ang design mix ng naibuhos as per design parameters and to ensure that the concrete achieved the required design strength before loading. Ayan. Municipal Villa ulit, any superimposed load test usually after 3 days, 7 days, 14 days, 20 days. Oh, so para ma-monitor mo kung talagang umaabot siya sa 3,000 PSI, di ba? Ha? So, after 3rd day, 7th day, 14th day, and 28th day, di ba? Tama ba, Engineer Bilya? And then, tensile strength po for sa bakal to make sure na tama po yung ginamit na bakal based on design calculation consideration. Yan. So, nahatak, di ba? Tama? Okay. Then, another comment. May rebar reinforcement bar po tayo na grade 40 which is 275,000 Pascal tensile strength and grade 60 which is 415,000 Pascal. So anyway, anong equivalent ng sa PSI yan na Engineer Mirasol? Ha? Just sharing po. Salamat Engineer Mirasol. Okay. Let's have a short break. Okay, so we are back. We are back and let's go back to the slide. Okay, so saan tayo kanina? Dito, sa change the method procedure. How? Change the method procedure so that less manpower is needed. Apply the method that requires less degree of proficiency and expense. So usually gagamit ka ng mga makina, no? Why to do it? Is there a better method to replace the current one? Siguro sa paggawa ng ano to. Like for example, kung ang pagbuhos mo concrete mixer ka lang, yung ano, one bagger, no? Abutin ka ng siyam-siyam, 'di ba, Engineer Bilya? Dapat concrete mix from the ano, some batching plant, 'di ba? Para sigurado mga timpla, di ba? Okay. Why? Doubt everything again. Think over and discuss the above 5 questions by asking more why, then find out the best solution for improvement.
Why follow the present way? Is there any necessary supplement change? So, yan ang ibig niya sabihin. So, keep on questioning, no? Para you can come up with the required correction, solution to a problem that arose. So. Okay, tingnan natin yung kasunod kasi ito yung 5W and 1H, no? Ito naman yung mga manpower, yung paliwanag, no? Oh, manpower, whether the personnel's technology proficiency and experience are up to standard, no? So ito kailangan mo yung mga personnel mo, dapat kung sa labor force mo dapat may mga test na sila, di ba? Mga NC2. Okay. O NC3, depende, no? So para sigurado ka na yung quality ng trabaho mataas. Okay, machinery. Check the facility's stability, functionality such as the GPS device precision and the cooling and lubrication state of equipment. So, matibay pa ba? Mising accurate pa ba yung andar niya, di ba? Yan siguro ibig sabihin. Lalo na yung mga tower crane, di ba? Meron tayong nakita ng mga tower crane na bumigay, bumagsak, di ba? Dapat ito sinasubjecto ng quality test check. Diba? Safety. Yung crane na yan, diba? Naalala natin, last year yata, the other year, yung may bumagsak sa Makati, diba? Okay, materials. Think about materials, components, physical and chemical properties. Examine whether different parts match well. Are the material suppliers stable or not? Well, itong sinasabi niya, yung stability daw ng mga suppliers, chine-check din dapat, no? Baka biglang sa kalagitnaan eh biglang kapusin. Naalala ko nung 2004-2005 kinapos ang mga supplies dito sa Pilipinas dahil merong pangyayari noon, I remember, no? Yung China, siya mag-host noon yung Olympics ng 2008. So yung Beijing Olympics, no? Ngayon itong China gusto niya magarbo yung kanyang Beijing Olympics. Pinagbibili yung mga scrap sa buong Asia, kung saan-saan bumibili. Pati dito sa Pilipinas, sa iba pang lugar na nakakabili. Kaya nangyari, naapektuhan yung construction natin nun. Tumaas ang cost ng bakal, cost ng aluminum, cost ng copper. O, nagtaasan, kaya tumaas ang cost of construction ng mga time na yun. 2005, 2006, 2007, kasi yun yung time na binubuo ni China yung mga materials niya dun. Siguro kulang na kulang siya ng raw materials, no? Kung saan-saan siya naghahanap, di ba? Pwede naman sana siya maghanap dun sa Africa, di ba? Kaya lang malayo eh. Kaya naghanap siya kung saan malapit para siguro mas makamura siya. Then method. The methodology, methods, or techniques will affect the action's result. So, pagka siguro yung process mo hindi tama, magkakaroon ka ng problema, di ba? So, kailangan yung methodology, establish standard na siya, the best practice na siya, di ba? Okay. Mother Nature, the environment production field, including temperature, humidity, noise, disturbance, vibrancy, lightening, and indoor pollution will all influence the products or service. Ang hindi naka-mention dito yung mga trahed ay mga disasters, di ba? Like when lilindol siya o kaya darating ang bagyo, di ba? O kung may flooding ka. Yun ay hindi naka-mention dito sa only Mother Nature. So, minention lang niya yung mga normal variables like temperature, humidity, noise, vibrancy, and so on. Measurement. Measurement gauge, measurement method, calibration, measurer's fatigue, and readability of the results. Okay, so, kailan may accuracy rin itong measurement. Yung iba, gumagamit na ng mga laser para makakuha sila ng more accurate na
measurements, yeah. Then bad tea cause effect. Ko lang, hindi ko rin maano po itong bad tea. Para rin ito yung fish bone, di ba? Yung fish bone. Ah, ano pala to sample? Bad tea, hindi maganda yung tsaa. So andito yung diagram para ma-identify kung saan yung root cause. Spine shape has connection points. Okay. Sa personnel, road personnel, no training, computer, not uploaded, wrong charge, okay. Bad package, outdated tea. Oh, yun yung pala. Dahil product. Kung physical evidence leads, don't keep tabs, dirty cup, tea, hot, it is not hot enough, warmer not working, ano po. Anyway, so parang ano pala to, again, ito yung cause and effect kanina, fishbone diagram nga. Evolution of TQM, so we start with inspection, then quality control, then quality assurance, then total quality management. Ayan, dito pwede nating ma-analyze ulit. So usually you start with inspection and then you come up with quality control. Yung mga nakita mo sa inspection na hindi ayos sa finished product, sa nagawa. So gagawa ka ng kuno, kung bagong deliver pa lang, reject mo na, di ba? Pag-submitin mo siya ng bagong sample. Kung nandyan na, paano kung nabuhusan mo na, tapos na-testing, mababa yung hindi nag-meet sa tensile strength. Ano ko, di patitigilin mo yun. Ano yun? Engineer Mirasol, ano, babakbakin mo ba yun? Babakbakin mo kasi mahirap eh. Baka hindi ka pwede magtuloy dahil baka bumigay, di ba? Lumindol. Okay, so papunta ka sa quality assurance. Si quality assurance, gagawa sila ng paraan para hindi na maulit yung na-discover na mali dito. Yan. Ang wala rito yung balik-balik dapat eh, no? So nakakita kang defect, papunta assurance, gagawa si assurance ng procedure para hindi maulit, ibabalik mo rito, balik-balik ka nun, balik-balik. Hanggang sa you will come up with a very high total quality management or TQM. 6 C's of TQM. Commitment to the good quality of the output. Then the culture, ibig sabihin ng culture eh nasa dugo na yung ano na yan. Kultura mo na, ibig sabihin na high ang quality mo. Continuous improvement, so always finding a better way, parang method sa analyst eh. Cooperation. So cooperation, then customer focus. So dapat alam mo kung ano yung maganda ka sa customer. Then control. Okay, so yan yung anim daw na the anim na C sa TQM. Okay, so now the following are few differences between the QA and QC processes. Quality assurance focuses on defect prevention and quality control focuses on defect identification. Again, Ray, makikita mo rito na maliwanag. Si quality control, tinitingnan mo yung mga defects. Ito naman si quality assurance, long-term defect prevention naman siya. Para hindi na maulit, di ba? Okay, in quality assurance, you check if the plan was efficient to avoid any anticipated defect. In quality control, you try to find defects and correct them while making the product. Quality assurance is a proactive process while quality control is a reactive process. Quality assurance is a process-based approach while quality control is product-based approach. Quality assurance involves processes and managing quality, and quality control is used to verify the quality of the product. Quality audit is an example of quality assurance. Inspection and testing are examples of quality control process.
The following are few benefits of this process. They provide you with a high quality output. Then next, they eliminate waste. Kasi pag may palpak, uulitin mo, so may masasayang, di ba? And lastly, last but not the least, they increase the efficiency of operations. Kasi mababawasan yung sayang, di ba? And like this one, sa solar, yung topic ko last time, sinasabi ko, how to mount your solar the best way, sinasabi ko, kasi mahalaga eh. Pag hindi maganda yung pagkagawa ng solar mo, for the next 25 to 30 years, hindi ka makaharvest ng maximum. Yun, sinasabi ko dun sa topic ko nung Lunes, di ba? Okay. The benefits of quality assurance and quality control. They provide customer satisfaction, which affects your brand and helps you grow your business. Less rework after sales support is required. This will help you save lots of money. They encourage a high level of confidence and a motivated team. Quality assurance and quality control are closely related, and their objective is also the same: to deliver defect-free product. Both processes are an integral part of quality management plan and complement each other. Failing to apply either of them will result in a failure of quality management on the project. Ayan, so another explanation, huh? Quality control is transactional quality, meaning to say yung nag-deliver o nag-ano, matche-check mo kagad yung kalidad ng kanyang materials delivery. Then, service level management, itong si quality assurance. Okay, so sila yung nag-iisip kung paano hindi na maulit. O, parang ganun, di ba? Yung kapalpakan dun sa quality control checking. And then, quality management, continuous improvement. Yan. Okay, sa mga construction products na para mali kalinisan, itong hygienic products, no? Ito yung isang product ng isang grupo namin, yung Polish 2 products from Belgium. Gumagamit siya nitong curbs na ito. Makita mo malinis. Kasi dun sa mga previous na project, nung wala, hindi ko pa nalaman itong hygienic curves na ito. Ito, curves, no? Eh, gumagamit ng kung anong mga kwan, no? Wood, kung minsan yung sinesemento lang, o meron pang iba, stainless, sa mga food grades. Ang problema yung mga yun, pumapasok ang dumi dun sa mga pagitan. Yan, dyan, kunyari, no? Eh, itong polisto curves na ito, hindi papasukan yung, hindi magtatago ang kwan, ang mga dumi. Walang taguan, walang crevices. So, wala kang bacteria na that might affect your food manufacturing. Ito kasing si polisto curves, ginagamit to sa mga food and drug manufacturing facilities para ma-maintain ang kalinisan ng products. Okay? Now, summary. Quality assurance and quality control processes are intended to make a product defect-free and ensure it conforms to requirements. The purpose of both processes is the same. However, the approach is different. Quality assurance is a process-based approach. Quality control is a product-based approach. Quality assurance designs a process so that the product coming from this process is defect-free. While quality control checks the product when you are producing it, so no defected product reaches the market. These processes have important roles in the success of your project. Their effectiveness can only be achieved if they are well understood by the organization and the team performing the job. Okay, so this is the end of the lecture. Now comes the workshop. Meron niligay si Cousin Arnel. Ito yung niligay niya eh. So, dalawang litrato to, makikita mo kung anong defects.
at anong gagawin mo. Ayan, tingnan natin. Siguro mabilis ang mata ni Engineer Mirasol dito. Kita niyo ba kung anong defect nito? Lalo itong kaliwa na picture. Itong kanan na picture kasi tinitignan ko pa eh. Kung saan ang defect nito eh. Check ko yung haba ng splice, Engineer Mirasol, kung mahaba yung splice. Kasi merong meron siyang ano rito sa gitna eh. Ano ba yan? Parang gabay o ano. Anyway, dito sige, mamaya natin ano yung reaction. So, ito ah. Then, tingnan natin yung next. Ito kasi yung pre-provide ni Engineer Arnel eh. At ito ako nag-provide nito. Pumake up ako ng mga picture sa social media para mag-comment tayo. So, ito, this is a pump, no? At ito yung intake at ito yung discharge. So, makikita mo meron defect eh. Ito naman, very simple, no? Kitang-kita yung defect. Di ba? So, ito, vent ito eh, vent. Okay, punta tayo. Ako nag-provide nito. So, this case number 2 is provided by me. Ito, ako ulit ito, pero ito, provided ni Cousin Arnel, no? Binilugan ganyan yung ano eh, yung termination sa isang ano, so, yan. At ito naman, yan, mamaya tayo mag-comment ha, papakita muna natin, tignan natin yung reaction ninyo. O, ito naman, ito sinama ko sa discussion ko ito nung last Monday, tungkol do how to mount your solar the best way. Balikan natin. Ito, very obvious, nandun sa isa kong PowerPoint tungkol sa safe means of egress, di ba? Ayan. Yan na yung last page. Wala na. Okay. So, punta tayo dun sa ano? Sa una. Ayan. Tapos tingnan natin reaction ninyo. I'll give you time to react on this, no? Tingnan natin. Aha. Tingnan natin, saan ba nag-comment kanina ng, ayun, grade 60. Kapag may red paint po sa kabila dulo, it means weldable. It means weldable. Okay, weldable pala yun. Now I'm learning, Engineer Mirasol. Dito pala, sorry. Dito pala tumigil, hi. Rowel London, hi sir, good evening. Ito pala. May color coding rin po yung mga local supplier natin based sa PNS, Philippine National Standards. Bukod po sa marking na naka-emboss sa bakal, may yellow paint yung dulo ng bakal. Grade 40 po yun, yung yellow. Okay. So, yellow yung grade 40. Kapag may green, grade 60. Uy, mas mataas ang grade nitong kulay green pala, ha? Yellow, mas malambot, then green. Then, kapag may red paint sa kabila, sa dulo, it means weldable. Oh, ganun pala. And then, 40 to 50 mm po ang bottom concrete cover. Yan. So, ang 50 mm, 2 inches, ang 40 mm is something like 1 and a half. Tama, 1.5. 1.5 inch, pinaka-minimum mo hanggang 2 inches ang bottom concrete cover. Okay, thank you, Engineer Mirasol. Then, kapag po exposed sa ground, usually, yung mga foundation, 75 mm po ang concrete cover. Yun. So, sa ilalim, pundasyon, kailangan 75 mm or 3 pulgada. Ayan, 3. So, yan dyan. Kung ito yung bottom ng pundasyon mo, dapat si bakal nandito. 3. At yung sa gilid at saka ibabaw, dapat 1.5 ang pinaka-minimum. Hanggang 2, no? 1.5 yan. 1.5 yan. Okay? Yan. Tuto tayo lahat. Dexter Cardihon, good evening, sir. Yes. Mirasol, 40,000 pounds per square inch po yung grade 40. Wow! Ang taas pala. Engineer Mirasol, 40 PSI ang grade 40. At yung yung 60,000 PSI naman ang grade 60. Now I learn. Okay.
So yung sinasabi kong 22,000 PSI lang pala, hindi pa pala high grade steel. Okay. O baka mild steel lang yun, ano? Yung 22,000 PSI, Engineer Villa, is that only a mild steel? Kasi itong 40,000, itong grade 40 and grade 60, mataas pala ito. Pang high rise siguro itong grade 60. Ano? Then, Orlando Santiago, Kalawang, sir. Well, Kalawang is could be part. I don't think it's a big issue. Engineer Orlando, no? Joel Barnakea, good evening, sir. Ayan. So, let us go back to the picture para makapag ano ulit tayo. And wala pang comment si Engineer Mirasol eh, pero let me give my 2 cents worth of comments dito. Dito sa unang picture nito, makita mo na hindi niya binaluktot itong mga bars sa dulo, no? Kasi form na to eh, forma na to. Itong mga bakal niya, basta pinutol niya, dapat naka-bend sila. Tama, Engineer Villa? Dapat naka-bend. At wala kang makitang tie wire, no? Wala kang makitang tie wire. Dito naman, may kulay pula, so weldable, sabi ni Engineer Villa. Weldable itong kulay pula na nakikita natin ito dito. Weldable. Okay. Pero yung splice niya, Engineer Villa, ang alam ko sa splice is about 60 mm. Am I right, Engineer Villa? 60 mm dapat ang minimum splice. O mas mahaba. I don't know. Anyway, so wala pa yung splice eh. Wala pa yung tie wire. Anyway. Yeah, punta tayo dito. Okay, dito ang kung di nyo pa nakita yung palpak dito, makikita mo yung check valve, inilagay niya sa intake. Dapat ang check valve dito sa discharge. Ito yung check valve, dapat dito sa discharge nakalagay. Ito check valve, nilagay niya sa intake, dapat dito sa discharge. Kasi malamang naka-parallel itong dalawang bomba na ito, eh, masisira yung bomba pag nagtutulakan yung kwan. Di ba? Ayan, so yan yung palpak nitong left picture. Dito sa right picture, itong vent dapat nakalitaw sa bubong. Anong problema nitong vent na naka-open lang sa loob ng kisame? Abay, yung mga toxic gases mo, yung mga toxic gas galing sa septic tank mo, sewer mo, hydrogen sulfide, tsaka methane, delikado, baka lumabas sa bubungan mo. Diba? Maski may mga ventilation ka dito sa mga gilid-gilid, pwede pa rin na makulob yung gas dyan. At kung magkaroon ka ng short circuit dyan, ma-ignite yung gas na yan, H2S or methane, masusunog yung bubong mo o yung bahay mo. Yan. So yan ang palpak dito sa case number 2. Ito, case number 3. Mag-comment muna ako dito sa picture ni Cousin Arnel, no? Binilugan niya itong terminal na dalawang pumasok, no? Usually naman pwede to, kaya lang kung mukhang dito sa pagka-terminate nilagay lang niya sa one side, so hindi equal yung pressure sa ipit, no? Dapat man lang equal yung pressure para hindi uminit ang termination mo rito. Okay, so yun yung nakikita natin na problem dito. Now dito naman sa left picture, aba, napakalaking problema nito. Sa mga electrical practitioners, alam nila to. Ang laman dapat ng isang mong tubo, lahat ng pase, no? Phase A, phase B, phase C, ang laman niyan. Kung 3-phase 4-wire system, yung mga 400 volts, dapat ang laman niyan, phase A, B, C, and neutral. O kaya red, yellow, blue, white. Isang tubo, ang laman nito, red, yellow, blue, and white. Ang nangyari, hiniwalay-hiwalay nung nag-install, palpak. Masusunog ito. Iinit itong mga alambre at masusunog pagka ganito. Okay? So that, ako naglagay nitong picture nito, case number 3. Ito kay Engineer Arnel, Cousin Arnel. Ito naman, palpak na palpak, kasi ito, solar sa Pilipinas, ang ginawa nung nag-install, yung ibang panel, nakaharap dun sa side na yon. Ito naman, nakaharap dito. Mali. Kailangan nakaharap ka ng facing south.
At ang angle niya ng slope must be wherever is your latitude times 0.87. Iyon ang kuan. At siyempre, iwasan mo na maraming matatakas na puno na malapit kasi magbibigay ito ng shadow sa panel. Nababawasan ng output ng mga solar panels na nakokoveran ng shadow ng mga puno. So, anong solusyon? Ititrim mo itong mga puno. Ititrim mo sila. At tama dapat ang mounting mo. Otherwise, sayang. Hindi mo makarga nitong water tank mo. Diba? Dahil palpak. Ganda-ganda pang ginawa ng pundasyon nung naggawa, oh. Ngayon, sinasabi ko sa mga solarista na hindi marunong, inaaral yan eh. Maximum harvest. Ha? Okay? So, ako naglagay nitong case number 4. At itong case number 5, very obvious naman kung di mo pa makita to. Tinambakan ni Juan. So, this is more of a fire and life safety audit. Ha? Hindi dapat tatambakan ng kung ano-anong mga materyales o bagay yung mga fire exit. Okay? Let me see kung meron ng comment si Engineer Mirasol. Let me see. Okay, kapag po exposed na mention na good evening Mirasol. 40,000 PSI, grade 40, 60,000, grade 60. Wala. Okay, so wala na. Wala na. So, let us go back to that, ano, bakal. Ayan. Anyway. So, let's go back to the slide. Ayan. Nabatiin natin lahat. Okay, go. Thank you for watching and joining us. Ronnie De Vera, Ray Anthony Palomo, Benz Andes, Herbert Soyat, Orly Santiago, Ronnie De Vera, Luis Sabater, Ren Pasinbale, Roderick Bayudan, then Engineer Mirasol Villa, Nelson Compay, Mark Arvel Singson, Nick Laksamana, Billy Corbillon, Jan Docos, Erwin Buringot, Mirasol Villa, thank you for your comments. Very informative for us non-civil. Okay. Rowell London. And then Dexter Cardihon. Joel Bernakea. Then Mark Joseph Andes, thank you for presenting, sir. Welcome. Okay, so any more comments or questions, ladies and gentlemen? Let's have 1 to 2 minutes. So, I hope the PowerPoint of my cousin, Engineer Jose, Professor Jose Arnel Juan of Dimapua, those who want to get a copy will just email me, wiljuan.engr@gmail.com so that I can send you a copy of this, a PDF of this presentation. Okay, so any more questions? Okay, so wala na yata. So let's have our closing prayers. In the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Panginoon, kami nagpapasalamat ulit at naayos ang aming schedule para live stream na naman kami dito sa topic ng quality assurance, quality control. At salamat po Panginoon sa tuloy-tuloy mong paggabay sa amin para sa aming gawain araw-araw. Maraming salamat din po sa ayos mo sa aming mga hanap buhay, aming trabaho, mga pinagkakitaan, ha, mga negosyo. Salamat po Panginoon. At salamat din po sa pagprotekta mo sa amin. May layo mo kami dyan sa sakit na nandyan ngayon. Ha? Mapalakas mo ang aming makatawan. At of course, ganun din sa aming mga mahal na buhay, mahal sa buhay at aming mga
pag-ilayo mo sa amin sa mga sakuna, sa mga disgrasya o kapahamakan. Salamat po, Lord. At lahat pong ito ay aming tinataas sa iyo, dakilang Ama, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ngayon at pagpakailanman. Amen. Thank you very much. At Ronnie Rivera, thank you. Rowell London, thank you. And then Orlando Santiago, thank you. Okay. Again, we thank those who have commented, many, like Engineer Mira Solvilla, and also many questions from Engineer Ray Palomo. Thank you very much. And again, let's make ourselves healthy, immune to the sickness. Ako, nakapanood na naman ako ng isang video kanina sa Messenger na sinasabi ng mga American frontliners na hindi na raw totoo itong COVID. Ha? Delikado raw yung mga nagpapa-swab test. Ewan ko. Basta palakasin natin katawan natin. Eat plenty of vegetables, green leafy vegetables, and eat fruits, plenty of fruits. Then we take our vitamins. Ako, I take it in the morning, I take it in the evening. Ha? At meron pa ako nung yung tinatawag nilang capsules, stem cell capsules, yung placenta na tinatawag nila. Okay, at hopefully talagang magiging malakas tayo dun. At andyan ang vitamin C ko, andyan yung mga multivitamins, ha? At yung iba pang mga pagkain natin. Of course, sunlight, exercise, lahat yan. Okay, and of course, relaxation para tayo'y kumpletong-kumpleto. Okay, salamat ulit at hanggang sa susunod ulit nating webinar or live stream. Thank you for joining us again, and stay fit, stay healthy. God bless us all. These are